Hello everyone. Now we are going to discuss the command trim, T-R-I-M. Okay. So the command trim will help you cut exceeding lines. Okay. So ang procedure niya is katulad din ng ibang command na merong tatlong pinanggagalingan ang pwedeng pagkunan ng command. First is the modify. Ito siya. Okay, that is the first one. Pwede mo siyang i-click tapos pwede mo nang gamitin yung command. Second is dito sa toolbar. Mga icon dito. Hindi, sorry hindi pala. Ito. Yung trim. Pagka sa hindi lang lumalabas sa video, hindi nakaka-capture sa video, pero pagka sa personal, meron siya lalabas na description sa monitor niya. Okay, that is the second one. Second. Then third is typing it here. Here are some results from the web. Okay. Dali lang. Nakikialam si Google. Okay. So, the next one is, the third one is, type natin dito sa baba. I-caps lock natin. Ayan, trim. Then, enter. Okay, or, another way is, ita-type ang shortcut, which is TR. Then, enter. Okay, so, alam na natin ngayon, pagka magpo-practice kayo, tignan nyo yung, sundan nyo muna isa-isa yung tinuturo ko, para magkaroon kayo ng, dapat makabisado nyo yung Autocad. Then, para alam nyo kung saan ang command. Pero, as usual, ang ina-advise ko is pag-aralan nyo yung shortcut sa keyboard. Kasi, million or not actually million, but maybe thousands of commands per day. If you're going to work as a CAD operator, you have to execute thousands of commands. So, mauubos yung oras nyo, time consuming kung sa icons ka magre-refer. Icons ang gagamitin mo or sa pull down menu. So, malaking matitipid na, kasi sa pag-operate ng pag-drawing, the faster the better. Pabilisan yan, lalo na yung may mga kumpanya na per sheet or pabilisan ng trabaho, or let's say kung halimbawa nag-overtime ka, merong rush na project, mas makakatipid ka ng oras, meaning mas mabilis mo matatapos yung trabaho. Okay? So, always keep in mind, still, there's no such thing as standard way of combining the commands in Autocad. It is always up to the discretion of the CAD operator of what commands he or she intend to use. Okay? Take note. Walang standard na na kombinasyon kung paano procedure ng combinations ng iba-ibang command. Yan ang so kung wherever or whichever combinations of commands you are comfortable with, then do as you please. But I'm just giving you a suggestion. Okay? A suggestion and an advice. Okay, so tuloy na natin yung paggamit ng trim. So usually, maraming exceeding lines na ganyan. Halimbawa, bigyan natin example, kunyari, dingding na lang.
or wall. Sample, ganyan. Ayan, meron tayong walls. Tapos, i-assume natin na kunyari, ito is wall din to. So, it should be of the same thickness as this one. Ayan. Halimbawa, sobra itong linyang to. Kasi ang, sa AutoCAD, kadalasan during preparation of drawing, maraming mga ganyan, mga excess na ganyan. So, gamitin na natin yung command natin. So, type TR. Then, kung alin ang gagamitin nating sangkalan, select natin. Then, enter. Okay, ulitin natin ha. Kung alin ang gagamitin nating sangkalan, yun ang pipiliin natin. Okay? Let's repeat the command para balikan natin. TR, then the next question is, itatanong ka ng nautusan mo na yung AutoCAD. Sabi mo, trim. So, kaya mo tinype yung TR. Ngayon, tatanong niyang ganon, select cutting edges. Alin ang gagamitin natin sangkalan? Okay? So, pwedeng, isang procedure is, i-click mo. Kunyari, halimbawa, hanggang dito lang ang kailangan natin. Hindi natin kailangan itong mga linya sa ibabaw. So, i-click natin to. Yun yung pinaka-cutting edges natin. Then, press enter. And then, piliin na natin yung mga excess na linya na hindi natin kailangan. So, ito. Napuputol siya. Okay? Isa-isang yan. Then, meron ding isang step. Isisingit natin. Kapag yung meron ka nagawa na hindi pala dapat, pwede i-undo. Just type U, letter U, or undo. Type muna natin ng buo. Ayan. U, then, ayan na. So, balik tayo sa command na trim. Type ulit natin TR or TRIM. Pero shortcut ang gagamitin natin palagi. So, TR. Then, halimbawa, hanggang dito lang ang kailangan natin. Then, enter. Press enter. And, click here. And then, make a cross the line. Cross over the lines. And then, just click it. Ayan. Isang pwedeng crossing or gagamitin para lahatan na. Diba? Ang aim natin is para mabilis ang trabaho. Or, cut the edge. Select cutting edge. Press mo to. Then type F. F is fencing. I-click natin dito. Tapos hatake lang natin dito sa kabilang side. Then press click. Then enter. Nakalimutan natin i-enter ko. So, select natin to. Enter. Then F. Click here on the right side. Then click until drag the cursor until you cross over the lines, going to the left side, and then click, then enter. Ayun. So dalawang technique yun na pag-aralan natin. Pagka yung nag-aaral kayo, isubukan yung sundin mo na yung step na ginagawa. Okay? Practice. Because AutoCAD is more about practice.
researching, studying, and practicing the AutoCAD. Okay, now third step ang tuturo ko sa inyo. Press trim. Give the AutoCAD the command trim. Enter. Then press enter again to select all. Ngayon, pwede ka na magputol. Ayan. Ito hindi natin kailangan to dahil di ba kunyari sinasabi natin na parang kunyari kwarto yung ginagawa natin. Itong mga dingding, itong mga to. Ayan. By the way, ang pag-zoom is scroll in, out lang. Automatic na. Buti nga ngayon, meron ng invent. Maybe 2 decades back, na-invento ang scroll. Dati walang scroll. Pero magta-type ka ba ng zoom, tapos gaano kalayo, gaano kalapit. So balik tayo dito sa command na tool. So, ayan. Bali ganyan ang procedure ng paggamit ng command na trim. Okay? So, masasabi ko lang is kailangan practice. And also, if you enjoy or you think useful ang tutorial na ginagawa ko, na itong tutorial natin, please subscribe and also share para sa mga kilala niyo para makapag-aral din sila ng libre. Kasi mahal ang tuition fee or seminar fee sa Autocad. Okay? So, please don't forget to subscribe to Naanip TV. Also, like and share. Also sa YouTube, ay sa Facebook, meron din ako sa Facebook. Nakalink ito sa Facebook. Okay? Thank you. That's all for now.